magandang hapon po. Ayan, ngayon ay napakalakas ng ulan. Napakalakas ng ulan. Yan o. Grabe oh. Nag-umpisa na ang tag-ulan. Ayan. At mega love shout out po sa lahat. Mega love shout out po kay Mami Mercy Calunod. Ayan, magandang hapon. At mega love shout out din kay Miss Nani Sanchez Black. Ayan, happy birthday. Kay Audrey Nicole. Ayan, mega love shout out. At sa lahat ng ating mga solid na subscriber. Ayan, magandang hapon po. Alright. Kahapon na yung live ko naputol gawa ng bigla kaming lumayas. Brown out kahapon. Kahapon napakainit. Sabay nag brown out. Ngayon naman ay napakalakas ng ulan. Dito kami sa may baba ng Antipuno. Ito sa may Robinson. Ayan oh, hindi makita no? Ayan oh. Sa may isang car shop. Yan, sa may cars ano pala kami, tindahan ng mga sasakyan. Mayroon kasing pinagawa yung anak ng boss ko. At yun, yung live natin kahapon ay naputol gawa ng bigla kaming umuwi ng boss ko. At gusto kong ipagpatuloy ngayon yung mga na kung saan sinasabi ng presidente natin na nakamonitor siya ng 2 oras sa kaganapan sa Senado. Hello, diba? Kung totoong nakamonitor siya, alam niya ng na napabalahura na yung Senado, bakit kailangan niya pang mag-monitor ng 2 oras? Ano ba talagang gusto niyang mangyari, di ba? Ang mga dahilan, bakit kailangan pa siyang mag-monitor ng 2 oras? No? Pangalawa, ayan, Freddy Cruz. Ayan, magandang hapon kay Fred. Ikaw ba ito, Fred? No. Pangalawa, yung sinasabi niyang yung sinasabi niyang walang NBI sa loob ng Senado. Totoo naman, walang NBI talaga. Nasa labas ng Senado mayroon, kasi gustong pumasok sa loob. Yan, nandoon nga yung NBI sa GSIS building. Ang totoo naman yung sinabi niya. Ang mga nandoon sa loob ng Senate ay yung Philippine Marines, Philippine National Police at yung USAA. No? Iyon ang mga nandoon sa loob ng Senate. Kasi nga humingi ng proteksyon yung mga senador sa pulis at saka Philippine Marines. Ngayon, ang nangyari, why do they see there is NBI? Yan nga ang doon. Iyon nga ang tanong doon, ba't nandoon? No? Kasi nga
ang Korte Suprema ay nagbaba na ng utos within 72 hours. Bakit nagmamadali? Ano ba yun? Bakit sila nagmamadali? Ano ba ang nakaprepare? Nakaprepare na ba? Or bayad na yung pagsasakyan? Kasi talagang ang nangyayari by hook or by crook eh. Kailangan makuha si Senador Bato. Kasi siguro may timeline, no? Kaya ang ano doon, umiiral pa ba yung ano dito sa atin? Yung tawag nito? Miloy Ongo. Hello boss. Long time no see. Ayan, long time no see sa'yo, boss Miloy Ongo. Ayan. Magandang hapon. Meron ba silang sinusunod na timeline? Bakit minamadali nila? Ayan lang naman ang mga tanong, no? Sa mga nakakausap natin doon sa may kanto-kanto, sa mga tambayan, doon sa mga tambayan ng mga kanto, ayan, tambayan ng mga driver. Yan ang tanong, mayroon bang timeline na sinusunod? Bakit parang minamadali naman yung yung proseso ng pagdakip? Na mayroon naman na talagang mayroon naman ang binabaang Korte Suprema. Ang lakas ng ulan, hindi makalabas yung boss ko. Ayan, pag naputol yan, ibig sabihin bumiyahe na kami. Yan. Kasi nga, ang ating presidente, bakit kailangan niya pang i-monitor? Para once and for all, maayos yung problema. No? Ano bang minomonitor niya? Minomonitor niya yung madampot kaagad? Diba? Minomonitor niya na kailangan makuha kaagad? Napaka marami kasing naiwan na tanong. Bakit kailangan niyang mag-antay pa ng 2 oras? Kailangan pang magkaputukan, no? Na pwede naman pwede naman niyang itawag kaagad. Pwede niya naman sabihin kaagad na ano yung sinabi niya? Kalma lang, di ba? Pwede niya naman sabihin na kalma lang muna kayo. Dahil medyo may technical tayong may technical na binaba yung Korte Suprema, di ba? Standby lang muna kayo dyan, di ba? Ibig sabihin, kahit papano sana napakalma. Kung talagang balak nilang kunin ka agad, ang problema siguro nga may sinusunod ka na timeline, kaya talagang nagka-problema ng malala. O isa doon sa talagang hindi na sa sinusunod. Kasi doon mo makikita yung makikita mo talaga yung mga nila, yung mga lalong-lalo na yung mga mainstream media na ang sa ngayon may kasalanan pa yung chief ng USAA. Ito tumutupad lang naman yun sa kanyang tungkulin. Siyempre inutusan siya eh, di ba? Ano bang dapat niyang gawin? Di siyempre i-secure niya. Walang magagawa doon yung walang magagawa doon yung chief ng USAA. Kasi pag ikaw ang chief ng USAA, kailangan mag-decision ka kaagad. Ano bang decision? Siyempre, to secure the area. Secure mo yung perimeter mo. Hindi man siya lumagpas doon sa kanyang area of responsibility. Yun nga lang, nagiging
damage control na siya. Kasi yung mga narrative nga ang nanaig, ay wala tayong magawa, no? Kasi ang pinakikinggan na yung mga narrative na gusto nilang gusto nilang ilabas, iyon na ang nananaig. Nakakalungkot lang kasi nga siyempre bilang isang mamamayan, bilang isang sumusunod sa batas, tapos makikita mo yung mga ganitong klaseng sitwasyon, mag-iisip tayo alin ba ang totoo? Kaya minsan naliligaw kasi nga siyempre yung mga narrative na yung mga propaganda, doon maraming naliligaw Kaya napakaraming nagtatanong, ano bang nangyayari? Mayroon pa ba tayo ditong bakit? Mayroon pa ba tayong kalayaan? Kasi nga, bakit pinamimigay na lang tayo ng ganun-ganun na lang sa hukuman ng mga banyaga? Di ba? Kasi kung gumagana pang hudikatura dito, bakit kailangan pa natin ipamigay? Kung gumagana pa naman. Diba? Yun nga lang sa maling mga maling narrative, minsan marami tayong naliligaw. Kaya yung mga yung mga diehard na supporter dyan, huwag na kayong mag-isaw-saw sa mundo. Kasi nga tingnan mo lumalaki na ng lumalaki. Ang problema natin ngayon, katulad kahapon, kuryente. Pero pagdating ng bill mo, napakamahal. No? Kung kailangan mo, brown out kasi kulang yung supply. Napakaraming problema ng gobyerno ngayon, pero aywan ko bakit na umabot pa tayo sa punto na ganito. Magkandalitsi-litsi ang ating bayan, no? Pero ako, maliwanag ang ko diyan. Matindi ang politika ngayon dito sa atin, no? Madumi ang politika ngayon dito sa atin. Dahil nga sa may mga kagustuhan, nilang yung iba manatili sa pwesto para tuloy-tuloy ang ligaya. Kinalimutan na nila yung flood control. Makikita nyo yung yung narrative na iligaw na nila ang tao. Diba? Tingnan nyo yung sitwasyon. Yung flood control nalimutan na. Si Lacson, hindi pa tapos yung investigasyon, gusto niya ipasa niya na, papirmahan na siya. Diba? Tingnan mo yung niya, tingnan mo yung gusto niyang mangyari, papipirmahan niya na. Di pag napirmahan yun, di tapos na, diba? Tigil na, wala nang investigasyon. Sayang nga, nung una ang galing-galing nito ni Lacson Pero bakit ngayon parang ewan ko, binoto ko pa naman ito si Lacson. Pero ngayon ang narrative niya, ibang-iba na doon sa mga narrative niya noon, yung mga kagustuhan niya noong araw na laban talaga siya sa korupsyon. Pero ngayon bakit nag-iba? Baka tama nga na talagang nakinabang din siya nung
sa flood control kasi nga nasa administrasyon siya tumakbo eh. Diba? Kaya grabe ang politika sa atin ngayon. No? Kaya sa lahat ng ano, pag kayo kritiko at binalahura nyo ng binalahura ang kahinatnan nyo, kaso may ano sa kanila, may hudikatura pag sila ang ano, may batas sa kanila pag sila ang naargabyado. Pero pag tayo ang naargabyado, walang batas sa atin. Katulad nung kay yung sa broadcaster, naalala niyo yung kay Jason sa kamamadali na ibaba yung warrant kasi lumuwas ng Manila. Ayun, nagkanda sablay-sablay yung yung judge. Sa halip na billable, ang nalagay unbillable. siguro ang inaano nun, unbelievable. Di ba? Unbillable lang pala ang nailagay. Kaya nun dinampot, ayun, nagkandalit-silit. Ang masaklap doon ay dinampot pa ng Webes, tapos pag Biyernes holiday, Sabado at Linggo, Lunes pa siya nakapagproseso ng kanyang piyansa. Samantalang yung hinuli na ng extortion daw kay Congressman Romualdez, Sabado nakapag-bail. Di ba? Ang saklap. Iba yung tinitingnan, sabi nga nila. Iba yung tinitingnan kaysa tinititigan. Di ba? Siyempre, kalaban ka sa politika eh. Mahirapan ka muna. Makakalabas ka pero maghihirap ka muna. Ganun lang ka dali. Kasi siyempre kalaban kayo eh. Kaya pahihirapan kayo. Diba? Di ba Boss Freddy Cruz at si Miloy Ongo. Ganda ng nito ni Miloy Ongo. That's a problem, boss. Hello, boss. Long time no see. Kaya nga sabi ko, kasi naluduhan pa ako ni Card. Nakasaludo pa sa akin. Ibaba mo na yan, boss. Pambira talaga ito siya. Ibaba mo na yan. Nakasaludo. Umulan lang eh. Ang saya-saya mo ngayon, Guard. Dito kasi ako ngayon sa may Mitsubishi Motor. May kinuha kasi kaming may binili yung boss ko ng computer box ng Montoro. Ngayon kasi papalitan yung Montoro niya nung nalubog sa baha. Higit 1 taon na. Hindi makausad-usad yung kasi ang tagal lumabas sa pier yung mga pyesa na binili nila galing ng ibang bansa. Ang tagal makalabas sa pier. Siguro mahina. Tapos paglabas, umabot ng 6 months. Wala pang laman yung computer box. Kailangan pang lagyan. Kaya dinala namin dito sa Mitsubishi. Kaya pinalagyan ng laman para may laman, parang yung puso ba natin.
yung puso natin hindi gumagana kasi walang laman yung loob. Kaya pinalagyan muna ng laman. Ayan, 1 taon na higit. Diba? Naka 20 minutes na tayo. Kwento-kwentuhan lang muna tayo dito hanggat hindi pa lumalabas, no? Kayo ba, sa inyo bang lugar, i-comment nyo na lang dyan pag napanood nyo ito na tapos na ang live. I-comment nyo dyan, sa inyo bang lugar, ano ba ang mga ano nyo, mga saloobin, diba? Mga saloobin nyo. Gusto ko lang i-ano, no? Gusto ko lang i-ano sa inyo. Noong 2016, binay ako. Election ng 2016. Binay ako. Kumbaga, napakalaki ng winning possibility ni Mayor Binay noon ng 2016, pero ang pinakaano niya doon, talagang dinurog ng husto nila Trillanes itong si Mayor Binay na dating Vice President. At nung malapit na ang eleksyon, talagang durog na. Siyempre kami mga organizer, talagang kung kami ang masusunod, talagang mag-back out na siya. Pero sabi niya, tuloy ang laban, pero hindi na tayo bahala na ang tao, no? Kumbaga nasa sa tao na ang decision. Kumbaga hindi na siya gagasto. Kumbaga may ads na lang, may ads siya, pero limit na yung mga tao niya, limit na rin kasi nga wala na, durog na sa survey. Ang ano pa doon, umaangat na ito si Duterte. Kasi ako talaga ayaw ko sa yung tingin ko talaga sa kanya, napakatapang kasi noong araw marami akong mga na kaibigan na talagang ang mga Duterte sa Davao, pagdating sa Davao, disiplinado. Kaya sabi ko, Binay ako. Mga organizer kami noon kay Binay. Tapos nung 1 linggo na lang ang eleksyon, huling patawag ni Binay na wala, na tayo, limit na tayo. Kumbaga may mga campaign sorties, pero wala na, as in suko na, pero tuloy pa rin ang bahala na ang tao. Tapos nung pagkatapos ng eleksyon, siyempre tapos na, wala na tayong magawa, na panalo na ang isang Duterte. Nagustuhan ko siya kasi noong araw napakaraming adik sa amin. Napakaraming adik. Talagang kasi kami napaikutan ng pabrika. Napaikutan kami ng mga pabrika. Kaya doon sa amin napakaraming nangungupahan. Ayun, talagang paano kaya ito? Kasi mga officer kami ng Huway. Paano kaya ito? Natatakot na kaming magsumbong sa pulis kasi minsan kasama na ng mga pulis yung yung mga nagdi-distribute yung mga poser. Minsan kasama na ng mga pulis. Kaya kami natatakot ng magsumbong. Ngayon, dumating yung panahon na naupo na si Duterte. Sabi ko mukhang nakakita na tayo ng maganda-gandang kasi within 6 months Abay, akalain mo, talagang akala namin yun sa lugar namin na kung pinagmamasdan namin yung mga tao doon sa amin,
ang ganda ng takbo ng kanilang mga karera. Malaman-laman namin na halos kalahati pala sa amin ay gumagamit. Kasi parang na ano na yung lugar namin malaking compound sa amin, ang butante sa amin nasa kula 3 to 4,000. Kung hahambing mo yon, 3 barangay yon sa Manila. Kasi sa Manila minsan ang butante minsan 300 lang, 400, may kapitan na. Sa amin nasa 3 to 4,000 ang butante sa amin, kaya napakalaki yung compound kami, napaikutan kami ng mga pabrika. Yun na nga, nung pag-upo ng Duterte administration, sabi ko maganda pala kasi ang daming natuwa na pamilya. Kasi napakarami sumuko nag ano sila ng tuwing Sabado magsumba. Ayan. Tapos, hindi po, nagtatrabaho kami. Nilagay ng linggo, tuwing linggo magsumba talaga sila. Tapos ang doon, talagang nagsilayas. Tumahimik doon sa lugar namin. Dati pag linggo, araw ng Sabado ng gabi, magdamag ng inuman na yan, wala nang nakakakontrol kahit kami na mga huwa officer. Ang pulis nga, parang pinaglalaroan na lang yung pulis sa amin Kasi minsan nga kasama. Tapos yung daanan sa amin yung pinakamin entrance sa amin yun lang ang may sasakyan, makapasok ang sasakyan. Kaya yung mga loko-loko sa amin, yung pupunta lang doon mang-away ng tao or magnakaw, wag nyo nang balakin kasi iisa lang ang daanan. Kasi may mga daanan na pantao, nakasarado na po yun, pwede lang buksan yun tuwing emergency, may sunog or mga bagay na emergency. Kaya yung namin, main entrance, yun lang ang pwedeng daanan. Ayun na nga, sa madaling sa loob ng 6 na taon nanahimik yung lugar namin, nanahimik. Kumbaga daming natuwa ng mga pamilya. Kasi yung asawa nila nagkaroon na ng sa pamilya, nagkaroon na ng oras. Kasi nga pinagsusumba na tuwing linggo, nandoon sila, pinagtsatsagaan ng barangay. Tapos nung nakatapos na ng 6 na taon, pag upo ni Pangulong Marcos, hindi to paninira realidad to. Ayan, nagbalikan lahat. Ngayon talagang inaano na namin, kaya sabi namin mga officer, hindi na natin kayang kontrolin yan. Ano na yan kung nandyan na sa katawan nila yan. Ang dapat makontrol natin ngayon, yung mga pasibol pa lang na kabataan. Yun ang dapat nating agapan. Ang problema, yung mga anak ng mga hindi nakapag-aral, hindi nag-aral yung mga bata, gawa ng wala, nakatutok na yung nanay doon sa asawa kung paano sundan. Yung asawa naman, hindi na maintindihan kung ano nang gagawin sa kanyang sarili. Minsan umaakyat na sa bubong. Kaya sabi ko, kaysa naman mapunta pa yan dyan, masundan pa yung luho ng tatay, di maghanap tayo ng paraan. Kaya ang ginawa namin, naghanap kami ng mga LGU, yung mga private organization, kung paano makatulong. Ayan, sa ngayon. At pasalamat din kami sa Lasal, University of Lasal. Ayan, top, kung saan nakipag-tie up na sila sa amin, nagbibigay ng mga programa para doon sa mga nawawala na ng pag-asa sa kanilang buhay, gawa ng yung kanilang asawa ay napariwara na. Yun nga lang, may mga bagay na talagang napakahirap i-give up, katulad ng isurrender yung asawa, napakabigat sa kalooban nun. Kasi halimbawa man ikaw man, kaya mo bang isakripisyo na isurrender yung asawa mo? Siyempre, nagsumpaan kayong dalawa
no? Kahit na yung anak mo napapariwara na, talagang matimbang pa rin. Kaya pinipilit namin sa abot ng aming makakaya, kung makontrol namin yung mga kabataan na lumaki sila na nalalayo doon sa kinagis na ng magulang nila. Ayun, gumagawa kami ng paraan. Sa totoo lang, realidad, nagbalikan na talaga ngayon. Grabe. Kasi nga, sinasabi nga nila na, sabi nga ng chief of police natin, dati no, sinabi kasi ni General Marbil yun na hindi masama yung paggamit ng ano, kasi nga nakakatulong nga daw yun para hindi makatulog, mas maraming magawa. Ayan, tuloy. Sus, grabe na. Yun lang. Tapos sundan pa ng malala na politika. Kaya nagkandalit-silitsi na yung ano natin, bayan natin. Ewan ko. Yung sahod ng mga manggagawa, napabayaan na. Ang mahal-mahal na ng bilihin. Isipin nyo yun. Alam nyo yung maganda, may yung kaibigan kong congressman ngayon, na nung kami nag-courtesy call, yun nga yung inopen ko sa kanya, baka naman po pwedeng magawa natin ng paraan. Yung mga, kasi yung kasambahay, mayroon ng kasambahay law. Sa ngayong panahon, yung mga driver, alam nyo naman kung gaano na, kung ikaw ay driver, di ba? Alam nyo na kung gaano kahirap kumuha ng lisensya ngayon. Napakamahal na, di ba? Kung may trabaho ka, napakahirap. Kasi kailangan mong magbakasyon ng ilang araw, kasi kailangan mo dumaan ng driving school. Gaano na kahirap. Ang masaklap, halos 2 linggo kang halos mawalan ka na ng trabaho, makakuha ka lang ng lisensya. Ang masaklap doon, pag nakakuha ka ng lisensya, makakapasok ka na, minimum ka pa rin. Kumbaga nakasabay ka lang doon sa tawag nito, sa factory worker. Tapos pag family driver ka naman, ang masaklap doon, nakaangkla lang yung sahod mo kung ano lang ang minimum ng kasambahay law. Pag ikaw ay isang family driver, doon lang nakaangkla yung sahod ng isang family driver. Kaya napakasaklap. Napakasaklap ng kalagayan. Dahil nakaangkla yung sahod ng family driver doon sa minsan hindi na rin nasusunod, kasi minsan ayaw na nila. Kung may nauuto sila na galing ng probinsya, kasi nga sa hirap ng buhay sa probinsya, napipilitan din lumuwas ng Manila. Nagmamaneho doon sa probinsya. Titirahin ngayon ng family driver pagdating dito sa Manila, stay-in. Libre lahat. Di kung kukwentahin mo, napakalaki kasi libre lahat, di ba? Ang sahod mo 7,000. Kaysa doon ka sa probinsya, magkano lang ang isang buwan mo doon? Libre lahat, doon hindi libre. Kaya napipilitan lumuwas ng Manila, makikipagsapalaran. Ang masaklap, pagdating, ang bagsak mo family driver, ang sahod mo 7,000. Doon nila napagsasamantalahan yung mga kasama nating mga driver. Kasi wala naman tayong magawa, nakaangkla lang yung sahod ng isang family driver doon sa kasambahay law. Minsan hindi pa hulugan yung is mo, yung pag-ibig, yung PhilHealth, hindi pa hinugan, dinadaya pa ng amo. Kaya sabi ko, baka po pwede naman isa alang-alang nyo na.
kung ano man ang humahadlang, baka po pwedeng magawa na ng paraan. Sabi niya, yun nga ang pinag-aralan namin eh. Kaso lang talagang napaka daming isa lang alang talaga na ang pangalawa daw, ang pinakamagat, yung mga kumpanya. Yun ang masaklap. Kasi kung tutusin, yung minimum ng isang driver dapat nasa 30 mil na eh. Kung mapapansin nyo ngayon, ang daming nakapaskil na hiring ng driver. Parang wala nang gustong pumatol kasi nga napakababa na sahod. Biruin mo, minimum ka. Nagpakahirap ka kung paano kumuha ng lisensya. Tapos ang kalalabasan mo, minimum ka lang. Ayun, wala nang ulan. Ang kalalabasan mo, minimum ka lang, factory worker. Tapos pag nahuli ka pa, sagot mo yung huli, di ba? Kaya sayang yung sayang yung pagod mo. Ibuti na lang ako kahit pa paano marunong ako makikipag-discussion. Kaya hindi sa akin obra yung kasambahaylo na i-apply nila sa akin. Hindi ako papayag. Yung maghanap sila nun. Kaya kahit pa paano kaya din naman pero napakaliit pa rin. Pero yun mo, minimum ka. Kahit above minimum ka. Ako may sarili akong bahay pero hirap pa rin kasi ang mahal ng bilihin talaga eh. Bibili ka pa ng tax, magbabayad ka pa ng tax ng amilyar mo. Diba? Kaya pag hindi ka marunong dumiskarte, walang mangyayari. Tapos sabayan pa ng mga magugulong mga politiko natin, no? Sa pa nga, sabi nung kaibigan ko sa ngayon nga, anong buwan na ngayon, di ba? May. Nag-courtesy call kami nung April na, hindi pa binibigay yung kanilang mga allowances. Kasi nga daw ay may inaantay pa. 'Di ba? Alam niyo na, 'di ba? Inaantay nila yung impeachment. 'Yun ang pamblap nila. Kaya walang choice. Kaya sana naman yung mga parating na politiko sa 2028, wag na kayong hayaan nyo na, wag na kayong magpagamit. Panindigan nyo kung anong mga sinasabi nyo sa taong bayan para magampanan nyo. Kung hindi kayo binigyan ng pundo, sabihin nyo. Wag nang magpagamit kasi wala, nababalahura ang bayan, ang naghihirap. Kawawa ang bayan. Maraming mga pagkakataon na pwede nating maganda yung ating nasasakupan kung tayo ay mga politiko, pero yung paninindigan dapat natin ang hindi natin binibinta, yung dignidad ba? Kasi minsan lang tayo dumaan sa buhay na yan. Dapat nating ingatan kung paano natin pahalagahan yung ating lalong-lalo na yung ating nasasakupan. Huwag kayong magpadikta sa ingay ng politika.
Alright? Naka 40 minutos na tayo, no? Andiyan na, palabas na yung boss ko. Nagpe-prepare na. Kaya magpapaalam na ako dahan-dahan sa inyo. Alright? Ingat po kayong lahat. Marami na naman tayong napag-usapan. Kung ano-ano na lang. Pero yun ay malapit sa sikmura ng ating mga kababayan. Alright? Maraming salamat po sa inyong lahat. Pagpalang hapon. At ingat po kayong lahat. Sa Antipolo ay maulan. Alright, bye-bye.